Padayong gitutukan sa Kapolisan ang kaso sa PDEA agent nga gipatay dito sa dakbayan sa Karkar. Pipila ka semana na ang nakalabay. May mga persons of interest na silang Giila nga may kalamigitan sa krimen. Ano ang report ni Nico Sirin? Nagtigom kaganihang buntag sa Cebu Provincial Police Office ang Special Investigation Task Group Tecson. Subay kini sa ilang investigasyon sa pagpatay sa agent sa PDEA Von Rian Tecson niadtong Agosto 9. Sa case conference, nangayo sila og update sa lain-laing tahas sa mga milangkob sa SITG. This is the first case conference that we are holding. Sa ngayon ang atin po ngayon is naghumihingi po kami sa bawat miyembro ng SITG ng updates doon sa mga taskings. Nailhan na sa PNP ang duha ka mga tawo nga posibleng persons of interest sa kaso. Kahinumduman, work-related ang gisusi nga motibo sa krimen nunot sa iyang pagkaahente sa PDEA. Ang isa doon sa sinasabi is previously yung tao na lumapit doon sa sasakyan na nagsasabi na siya yung bumaril mismo sa victim. Isa is possible cohort, lookout. Bana-bana sa Kapolisan, ana-ana sa 40% ang progress sa ilang investigasyon sa kaso. Nico Sireno, Balitang Bisdak.